Ayan mga guys, at araw ngayon ng Sabado. At nung Huwebes saka Biyernes, walang ulan, no, maghapon na umaraw. So ngayong Sabado medyo umaambon-ambon na naman. At gusto ko lang ipakita sa inyo mga guys yung epekto nung matinding pag-uulan dito sa Pangasinan. Ito yung epekto ng ulan mga guys sa ating mga pananim. Although ano naman siya, slope naman siya mga guys. Ayan, slope naman siya, pero may naapektuhan pa rin sa sobra na yung tubig sa puno niya. Ayan, no. Kaya ganito na, hindi na to makapag-survive mga guys. Pagka inaraw pa ito, wala na to. Ayan, dahil yung tubig dun sa puno niya, sa pinakapuno niya, naka-penetrate na dun papunta sa pinaka ilalim, pinakaugat niya mga guys. So nababad na yung ugat niya ng husto. Ayan. So hindi rin pwede yung sobrang tubig sa mga ganitong halaman, abukado. Ayan. So ano naman yung puno niya mga guys, hindi naman napupunduhan ng tubig, pero ito, dalawa lang ito naman mga guys, ganitong size. Banda doon sa baba, mayroon doon isa. Pero yung mga katabi niya, okay naman. Ayan, isa lang yung dalawa lang yung na sira. Mga ganitong size, pero yung mga ganitong size mga guys, ito yung medyo malaki-laki na. Ayan. Wala naman, hindi naman naapektuhan. Ayan. So ito, ayan, magaganda naman ang kanilang tubo, pati yun. Dire-diretso yan mga guys. At dito, maganda naman. So ayan. So yun lang na size mga guys, ang medyo apektado sa matinding ulan, no? So mag-iisang buwan na to, itong next week. Isang buwan na itong pag-uulan dito sa bayan ng Pangasinan. Ayan. Pero sa katabi niya mga guys, ayan, kita nyo, napakaganda. Ayan. Ayan, napakaganda. Ayan. Hindi natin masasabi yan mga guys, baka hindi pa titigil itong pag-uulan, baka mayroon pang masira nito. So dasal lang natin na sana tumigil na yung pag-uulan dito, dahil marami na ring nasira na pananim at marami na ring binaha. So yun lang, at maraming salamat. So hanggang doon yan mga guys. Pagka tumila yung ulan, agad naman tayong nag-iikot para ma-monitor natin yung mga pananim natin at maagapan natin kaagad. So yun lang, at maraming salamat.